assistant. Where's my assistant? Oh, wala. Tinali mo ko. Oh, she did that. And now I'm going to cut it. Ito na. Naririnig niyo pa yung anak ko. Para kayo sa aking video. Meron akong guest. I have a guest, my sponsor. Victoria. Victoria Glogen. Say hi to the camera. The most beautiful lashes I've ever seen. Magkano lashes mo, te? Ito ka. Second round. Oh, perfect. Mas maganda yun. Sit down ka. Sit down. Okay. Gusto mo titin? Ganyan. Wala. Not bad. This is the second. Ayan. Uy! I love it. Look. Look at that. Oh, Teka lang, habol ako. Ganyan na lang, ganyan. Para lang si Ewoks. Patingin nga. Likod. Naka-black ako. Oo, hindi makita eh. Pero naka-B. Bongga! hindi niya nakikita yan kasi. Hindi makikita niyo yan kasi new haircut mo. Hindi kasi pag nasa bayan ko, nakaponitin ako lahat. Achieve! Para matanggal ang mga buhok natin. Uy!